Isa na bagong galing, ang total po natin ay 89 na po ang gumaling sa ating mga kababayan na nagkasakit uh, sa COVID-19. At nasa screen po ninyo ang listahan ng mga lugar na kung saan ay uh, uh, yung mga lugar na may mga kaso ng COVID-19. Uh positive patients, no? Uh, for your proper uh, guidance, mga kababayan. At uh, nais ko rin na uh, ibalita sa inyo na today uh, we conducted 97 swabbing at meron na po tayong total na 2,695 na naswab no? Uh, sa lungsod ng Maynila. At na uh, in a of few days, uh, lalabas na rin ang resulta ng mga yan. At uh, sila po ay uh, Uh, sa iba't ibang lokasyon sa ating lungsod uh, ng Maynila no ng mga naitatag nating uh, mga pasilidad at ng national government uh, at saka uh, public hospital also ng national government at private hospitals no at uh, ang update naman po uh, kahapon ay nakapagbigay tayo ng 21,520 na food pack o food box no kaya humigit kumulang 471,866 na po ang nabigyan nating pamilya ng food box at uh, patuloy pa rin tayo magbibigay ng food box sa mga hindi pa nabibigyang area at uh, as long as uh, may dumating sa ating uh, supplies at uh, nais ko po kayong i-update mga kababayan meron po tayong gagawin bago ngayong uh, quarantine site or COVID-19 positive uh, uh, area na i-utilize po natin ang Araulio At nagpapasalamat uh, po ako sa JCI Manila sapagkat sila po ang uh, uh, gagawa ng pasilidad niyan. Uh, katulong ang ating Santa Ana Hospital at Manila Health Department. Kaya nais ko pong pasalamatan si Dr. Lim ang ating superintendent. Uh, at ang kanyang assistant na si Aaron. Kanina kasama rin natin sa Zoom meeting. Andiyan si Chairman, JCI uh, Manila Chairman John Bautista, President Chris Liao, Executive Vice President Vince Capistrano, Vice President John Padiernos Director Mark Pizarro, Commissioner Anton Laborte, Member Architect George Nang, And Dr. Magdalena Lim, of course, our superintendent ng uh, Division of City School. At uh, uh, yan po ay magkakaroon ng uh, more or less uh, about 50 uh, uh, bed capacity no na pwede nga uh, uh, ma-accommodate natin uh, mga pasyenteng magkakasakit sa atin sa lungsod ng Maynila. At nice kong pasalamatan, uh, special pasalamatan na uh, Thank you kay dating uh, SK Chairman SK Chairman Art Nobla, Noblesada, no uh, SK Batch 96 sa uh, pinadala mong uh, Mama Mary uh, ano uh, Rosary no Rosary uh, thank you very much sa uh, uh, SK Art Noblesada ng uh, SK Batch 1996 Kanina mga kababayan uh, as I have told you uh, pinadala po na natin, pinadala na po natin yung karagdagang ayuda natin sa mga senior citizen upang mapalakas natin ang kanilang kalusugan, mabigyan sila ng sapat na vitamina, nutrisyon, lalo na sa panahon ng krisis ngayon na kung saan sila ang sektor na pinaka-vulnerable. Uh, dinala po sa kanil kanilang barangay ang yung gatas na ensure. No? Uh, as you can see uh, sa inyong mga screen, ay makikita ninyo kung ayan uh, uh, po yung distribution at maraming salamat sa ating DPS sa ating uh, City Engineering Employees at sa MTPB na tumutulong sa atin na mag-distribute ng mga gatas para sa lolot-lola natin at mga nanay-tatay natin na senior citizen at hanggang ngayong gabi po ay tuloy-tuloy pong dadali niya sa kanilang, kanilang barangay tatapusin po yan ngayong araw na ito Uh, para na sa gado maibigay sa inyo as soon as possible ng iyong ng inyong mga barangay officials no at marami salamat sa ating mga barangay officials yan po ay humigit kumulang 140,000 at uh, babalikan pa natin yung iba pa natin mga senior citizen na kung sakali ay uh, hindi pa sila nabibigyan at uh, muli mga kababayan ipaalala ko sa inyo Uh, nakapagbigay na po tayo ng 1,500 doon sa may mga paymaya Nakapagbigay na po tayo ng 1,500 doon sa 64,000 may git. At yung nilista naman ng inyong mga barangay official uh, Papasok sa amin no? Uh, umgit kumulang uh, 57,000 at patuloy pang lumalaki Kasi may mga ilang chairman pa na umahabol At uh, inikayat ko na ipadala na kaagad sa atin gusto ko lang kayo i-update mga lolot lola ko na mga hindi pa nakatanggap ng 1,500 no? Ay uh, sa Merkules po. No, sa Merkules matatanggap niyo na po kasi ngayong gabi ay na na po namin ay almost 90 million pesos, no? Iyan po ay para doon sa natitira pang mga senior citizen na hindi pa nakatanggap. At ito rin ay epekto ng panibagong amienda ng ordinansa ng ating Senior Citizens Allowance. Para na sa ganoon, dahil sa amienda na yan, na pinagawa natin kay Vice Mayor Hanil Lacuna at ang ating Majority Floor Leader na si uh, Councilor uh, Joel uh, Chua, para maakap natin ang lahat ng mga lolo at lola natin, uh, lalo na yung may mga sakit at mga nanay at tatay natin na mga Senior citizen. so sa Miyerkules po ay uh, ipadadala na namin sa inyong barangay. Tatapusin lang po yung gatas ngayong gabi hanggang bukas at magre-repack lang po talaga ng mga kanya-kanyang allotment ng pera sa bawat uh, barangay. So muli sa ating mga barangay chairman, mga barangay officials, maraming maraming salamat sa inyo. Lagi niyong pairali na yung malasakit at pagmamahal sa inyong kapwa isang tabi natin ang hindi natin pakikipag uh, yung yung hindi natin nakakapag uh, nakaka uh, salamuhan ng maayos ay eh, ngayon po'y akapi natin sila yung tayo may kaalitan isang tabi natin yun uh, yung mga hindi natin nakasama sa politika isang tabi natin yun ipakita natin na kayo'y yung mga bayan, ipakita ninyo ngayong oras na ito sa mga panahon na ito ang tunay na layon ninyong maglingkod at ang akin naman po panawagan dahil may mga iba pang chairman na yung food box ay hindi pa dinideliver sa kanilang mga barangay. Ako po yung nakikisuyo sa inyo, mga barangay official. Kapag may dumating na ayuda sa inyo na galing sa lungsod, ang pakisuyo ko lang, ibigay niyo po agad. Dahil yan po ay talagang halos sa, uh, hindi naman no sa pagbubuhat ng bangko. Ang inyong pamalang lungsod talagang uh, hindi napapahinga na mag-isip na mag-isip ng mga kaparaanan uh, sa abot ng aming makakaya. Uh, financially, physically, we will never stop. We will not stop hanggat kaya natin. Kaya ang pinakikisuyo ko kapag ka dumarating na yung mga ayuda ng pamalang lungsod sa inyong barangay, ay huwag nyo na pong ipagpabukas o madalit salita, ibigay kagad ka natin sa ating mga kabarangay. Kasi ang layunin po natin ay maabot natin sila sa lalong madaling panahon dahil mahirap po ang maging mahirap. Uh, kung yung mga mayayaman no nay yung mga middle class na lalo na rin po ang mga mahihirap. So, para na sa ganu'n naman mararamdaman ang ating mga kababayan ng inyong pagmamalasakit. Kahit man lang sa mabilis ninyong aksyon o pagtugon ay mararamdaman naman po ng tao 'yan at maalala naman po kayo mga barangay official. At uh, pilitin natin maging epesyente in such a way na sinupin natin maigi, no, maging masino na kumuha ng mga datos para walang may iwan. No? Ay, kawawa naman. Alam nyo, kung minsan nakakalungkot din na isipin, ewan ko kung ngayon na iisip nyo ba, Ay, I'm pretty sure marami sa inyo nakakaisip nito. Yung habang kumakain ka sa loob ng bahay mo, dahil nakatanggap ka ng ayuda, yung kapitbahay mo ay hindi nabigyan. Dala ng maaaring meron kayong mga alitan. Pero yun, isang tabi ninyo. Katulad ng pagtingin ko sa inyo, lahat kayo ay uh, aking ginagalang, lahat kayo aking pinagkakatiwalaan. Nire-respeto ko yung pagkahalal ninyo bilang uh, mga barangay opisya. Uh, ganun din ang paramdam natin sa ating mga kababayan. Ngayon naman sa mga kababayan naman natin na may mga katanungan, ang lagi ko pong payo, eh, bago po kayo magtanong, uh, kaya nga po tayo araw-araw merong broadcast, eh, ang payo ko po, panoorin niyo po lagi ng buo yung mga broadcast na ginagawa natin. Baka kasi do sa mga katanungan ninyo ay nasagot na ng inyong lingkod uh, ang mga bagay na dapat naming sagutin. So, muli, mga kababayan, uh, may awan Diyos. Basta alam ko pong mahirap, alam ko pong inip na inip na kayo, hirap na hirap na kayo, gusto niyo nang bumalik sa normal. Talagang kailangan natin tiisin ito para na rin sa kabutihan ng ating mga mahal sa buhay. Konting sakripisyo lang, mga kababayan. Walang may gusto po nito. Pero sa maliit naming kaparaanan, hindi po namin kayo iiwan, mga kababayan. Muli, itawas puso po kung nagpapasalamat uh, sa ating mga sumusuporta, uh, Department of Agriculture, uh, at iba pang mga uh, ahensya, like yung Paymaya, mga private sector, sa ating rolling store, tuloy-tuloy po ang ating uh, rolling store sa lungsod ng Maynila. At uh, Maraming salamat din sa Pileco, Philippine Ecolo Ecology System Corporation para sa 200 pieces na PPEs. Maraming salamat sa Save the Frontliner PH para sa 2000 pieces of face shield and 80 sets of PPEs. Maraming salamat po rin sa Shanghai Shek Muli, no? Shanghai Shek College Alumni Association Incorporated para sa dalawang testing booth na binigay nila sa lungsod ng Maynila. Maraming salamat din sa Victory Laxon Underpass Mall para sa 100 sacks of rice na 50 kilos. Maraming salamat po sa Sengde Group para sa 21 boxes na hazmat, 750 packs of surgical mask, and 10 goggles. No? Maraming salamat din kay Mr. Mark Ong through Anna C para sa 1,000 pieces na PPE. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po ulit sa College of Holy Spirit Alumni Foundation and Rotary Club of Makati, Dasmarinas, through Elisa Miranda Cua and Veronica Penix Villavicencio para sa 50 na PPEs. Ang total na kanilang binigay ng Santa Ana ay 100 PPEs na po. Maraming salamat din kay Jelly and Johnny To para sa 100 sacks of rice. No? At maraming salamat Rednum Christy Organization through Councilor DJ Bagaching. 30 half kaban of rice and 336 packs of sardines. At uh, nais ko rin pong pasalamatan na si uh, dating ko si uh, Don Bagaching sa patuloy na pagsuporta niya sa lungsod ng Manila sa pagpapahiram ng kanyang mga dormitel para sa ating mga frontliners uh, at sa iba pang mga hotels and motels sa lungsod ng Manila. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa 8990 Holdings Incorporated or Deca Homes, 200 packs of groceries item with 10 kilograms of rice. Thank you very much. Swiss Bell Hotel International, 50 food packs, ABS-CBN, Lingkod Kapamilya, 132 sacks of rice. Thank you very much. Miss Aileen Ongkauko of Philippine Foremost Milling Corporation, 80 boxes of loaf breads. Resort World Philippines Cultural Heritage Foundation and Philippine Amusement and Gaming Corporation, Pagkor. 6,000 packs of groceries containing rice, noodles, and canned goods. Saide de Leon and Friends, 188 pieces of PPEs and 162 pieces of face shields. Yan po mga kababayan, ng mga tulong, ng mga GOCC, private sectors, corporations, individual organizations and associations. Maraming maraming salamat sa inyong tulong. Ngayon mga kababayan, ay uh, tulad ng nabanggit ko, uh, pag natapos natin yung gatas, magre-resume tayo sa uh, allowance ng senior Citizen sa Miyerkules po. Ulitin ko po ha, yung mga hindi po nabigyan, itinala na po kayo ng inyong mga barangay opisya. Sila po ay nagpa-reconsider at uh, para po maakap namin kayo, inamenda namin ang batas. So matapos namin i-deliver itong mga gatas na ito, ay bibigyan naman po kayo ng 1,500 pesos. Ayan po yung ating uh, commitment. Yung pangarap ko sa inyo nung araw, itataon na natin maibigay ngayon dahil alam ko po kailangan, kailangan ng mga lolo't lola natin, mga nanay-tatay natin, may, lalo na may mga sakit. Natutuwa po ko sa mga pictures na pinadadala ninyo, na na-appreciate ninyo, mga lolo't lola ko. Nakakatuwa naman yung iba sa inyo, hawak-hawak pa yung gatas. Maraming maraming salamat uh, sapagkat uh, kapag na-appreciate nyo po, yung maliit naming kaparaanan na maibsan, yung dinaranas yung hirap ngayon, eh, nakapagbibigay uyan ng baterya sa amin para lalo kami magbuti, magsipag, maging masinop, at tupdin din ng husto ang aming tungkuling inatang nyo sa amin. Kaya muli, umasa kayo na nandito po ang inyong pamalang lungsod. At bilang uh, Hiling naman ah, sa inyo, ng inyong pamalan mga kababayan, makisuyo lang. Please, follow self-discipline. Yung social distancing. Huwag abusuhin ng quarantine pass. Gamitin lang sa mga makabuluang bagay. Sumunod sa curfew. Umiwas sa tao. Dahil, kaya tayo nagkakaganito, dahil ang usapin po ay kalusugan at may umiiral na sakit at ang sakit na ito ay isang virus na hindi natin nakikita at nakukuha natin ito sa pakikipag-usap sa mga tao na hindi natin malaman kung meron siyang COVID-19 o wala. Kaya pakiusap ko sa inyo, ang inyong pamahala naman ay ginagampanan ng kanyang tungkulin. Sana gampanan din natin ang ating tungkulin sa ating sarili. Ang pamahala ninyo ay pinagmamalasakitan kayo ay pagmalasakitan nyo rin ang inyong mga sarili at mga mahal sa buhay. Mga kababayan, kung di man po kalabisan, ngayong gabi ay hinihingi ko sa inyo, ipagdasal natin ang mga tao may sakit na nawa, hagkan siya ng kamay ng Panginoon Diyos na siya'y gumaling na. At isama rin natin sa ating panalangin ang mga taong lumisan o nasawi dahil sa sakit na COVID-19. Na sana naway tanggapin sila sa langit at mapatawad sila ng Panginoon Diyos sa kanilang mga gawa dito sa lupa. Ipanalangin natin ang mga kaluluwang ito. At ipanalangin din natin ang mga naulila nilang pamilya na sana bigyan sila ng katatagan, ng kalooban ng Panginoon Diyos, nakaharapin ang krisis na ito at yung pagkakaulila nila sa kanilang mahal sa buhay. Lalo na yung ating mga frontliners na nabiktima ng krisis na ito. Sa mga nahihirapan, ipanalangin din natin sila na sana bigyan sila ng kaluwagan ng Panginoon Diyos makaahon na sila sa kanilang kinalalan At kung di man no, kalabisan din, ipanalangin din natin ang mga taong gobyerno na sila ay patuloy na maging malusog, matatag, malawak ang isipan upang patuloy tayong gabayan sama-sama na landasin ang tagumpay natin sa labang ito. Pero ang lahat ng yan, it boils down to us sa ating kooperasyon. Kaya dito po, kailangan maipakita natin mga batang Maynila. Pakita natin sa buong mundo na kaya nating sumunod, may nakatingin o wala. Kaya natin magsakripisyo. Marami ng unos ang dumaan sa atin. Marami ng dilubyo, aberya, sakuna. Pero nakaraos tayo. Kaya pasasambat may awa ang makakaraos din po tayo. So muli mga kababayan, hanggang dito na po muna. At bukas muli, i-update namin kayo uh, sa mga naganap at magaganap sa ating uh, lungsod. At ngayong gabi, sana bigyan kayo ng kapayapaan ng Panginoon Diyos sa inyong puso at damdamin. Magandang gabi po at pagpalain nawa kayo ng poong uh, pong may kapa. Manila, God first. tumulong para sa amin. Salamat po. Mayor, maraming maraming salamat sa tulong mo sa gatas na binigay mo, insure. Thank you, thank you very much. Salamat po, Jorme. Maraming, maraming salamat.